na po tanim pantalan kay ato tong ning andaram tilang makina ila na po daw pawiringan lang makin ilang lansa daw wiringan na po tato ay para na yung mga suga wa mo suga din to pwede biyahe gabi kay mga suga apo day silbato na ikapliton nun nasa iyan. para mga nigran sa haon nanas pantalan sa una naran dito naglubog karon manaw na tong pandar wiring na po na tong trada ron adring mga Bira na mo. nasa na yung mga crew siguro dre bira na pong itira na yung pagkauman yun eh ay sila di ay kaso nagatunig wiring ni sugda na naman ni gayo ron taot-taot kay nagpalit pa mong wire god ami kay biodre kay bio tanawan nyo tanawa kay bio tara bira na po nirong hitir niyan eh bira na po nirong hitir tayo ni Dunggo sugdan tayo nitong taot ang pwede pag-wire natailan sa gawiring tubot kay wire atong gisubay na basta kubuta yun di yun yung badag DIY ito na yung i-plaster na siya para makadagan na ng lansahan muna itong wiring di ba na itong primero hugaw kayo karon okay na si Adreo nag wiring po do pwede ra maligo pag umana bali-bali ha magtawad tarog battery release akuan lansa 24 volts para safety kayo ayang mga wiring di masunog mo ni atong itaod karon kaningot na kinamang dire na to na itaod dito sa battery taod to kay para safety kayo pitaw ni mo manog wiring ni kinin na ilas na to itaod mo ni atong itaw daw battery relay positive contact dok na ni ikuan bulatok ito ni itaod kay para mahuman na bira ng hitira ni ron okay dok ko yun kay video ba kay bira ng hitira sana nakajay tubig santa niya kay dito kay kaya si Bakang ba nah sa lansa naon na pagtaod niya ting sa yuna ra ni gete 12 kung gusto mag DIY dia ng mga sakyanan nga mga daot na ng mga karaan pangin yung unahan ni
para safety kayo ng mga sakyanan. Iwas sunog ni. Marinte. Security ya. Sama. Kini na pong isa. Dito na yung isa pa doon sa starter. Kini sa battery positive, kini isa doon sa starter. Positive contact na doon ni siya ka klase na ini positive na negative contact. Sigasa nila pwede ni gwapo gyapon sila panaod. Butan ni. Ay wala ito nga gamay po. Ani po. Inana taas. Bis. Ang butang riya. Ay kanila, dali na. Ha? Nagabot. Hello. Tara. Positive contact. Nah, full na say. Internal storage is running low and performance is declining. Kira, padayon continue. Pusa. Wala na eh. Okay. Ini. Guys, Sa bawah ito po. Be. Yung isa po itong gamay po. iposan ako. Oh, manaw. Muna siya positive contact. Ini live ni siya pa doon sa battery. Live na siya. Kini pa doon si starter. So, ini siya pa doon long. Kini mo niya itong buhaton og switch. Kini siya. Ground mo ni siya. Dito magbuhat og switch. Mo niya itong mag switch. Kini negative. Kini o. Kini ito yung switch. Muna ni siya o. Dali ra kini siya sundan. Kanang mag-DIY. So. Dito na sa battery. Battery padong dire. Wala naman dito say. Kini padong ni siya sa kuwan. Starter. Turo ay dito. Kini padong ni siya starter. Kini mo niya ito yung check switch. Monta ni check switch.
Okay, man na itong gi-set up nga battery relay 12 volts daw. Basta mo pitik na siya, okay na na. Oh. Pitik na siya, okay na na. Okay na na siya. Nga butangan na to ni switch dito pa dong sa drivebanan. Mana positive contact. Na 12 volts na po'y 24 ani nga kuan battery relay. Na negative contact gihapon. Okay, managbutang og relay. Mana pubutang og switch na ditong switch so. Okay, pislit. Mutingog na siya pagkuan. Okay. Op. Pislit. Okay, goods na kayo, mana na siya. Kung gusto mag-DIY, sunda lang ning videohan kay sa iyo na taon kay ni. Kung di ka kabaluan magliso jud ka pero kakita ka bertira ning dalia. Angay ni siya butang katong mga sakyanan nga daan. Kung mga karaan nga sakyanan, gwapo butang nga ngunani kay safety kayo. Kini okay na ni siya. On poy. Oh. Gida bandara. Andar ni. Start. Bira na pong ito. Op! Op! Na okay na siya. Bira na pong itira ni ron pagkahuman. Man na okay na na. Sa oras na, wala ko dito oras ha. Isahon na naman pislit, wala sa naganda. Sa battery na. Battery. Oh, na siya. Nagsahan, dali na kayo. Pa. Asa si Bakang? Si Sir? Dry ang wiring oh, hinlo na di para itong niaging nga ugaw kayo. Magtuloy siya kagwan. Tuloy siya dito sa... Slice eh. Okay, man na to sa mi. Tira na. Tira nang itira ni.